Ating usapang business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Eto na. Eto na ang pinakaabangan yung programa. Kinagigiliwan yung pakinggan. At samahan nyo kami sa loob ng isang oras. Kasama ho natin sa technical side si El Presidente Nixon Dacal. At makakasama nyo po, thank you napakinggan nyo kanina yung programa ni paboritong Joseph Bacani. Saray balitan matwa. Makaligak lang mantumbukan ira. May sakay mo at sana all walay masaul. Age, katawan. So mapapakinggan nyo, makakasama nyo sa isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. At kumusta na kayo? Kumusta na? Aralam ni Dalam. Aratay walad malimgas. Kumusta kila? Dinanay si Ken, Joel de la Cruz. Walalay pawaya mo. Ang gapo na Araratay, Danom, walala. Araratay Danom, yawantan kaloob-looban na abogyo, karkaryulatan, mga witkilay timba, no ande on lakilad si Isay, taang karukila. Nang karoman, anong nangyo, Ken, si Mabila Manaya, si Dagupan City Mayor Belen Fernandez,
at Nathan anang nang sa may Facebook to ya ka-live wa pero pangkalawang kumat ya akin niya so impa nang Mayor Belen may area ya medyo atapaw dapat kung hindi man ay mambalo tumatlay Mayor Belen tanang to araramay remote areas kumusta mo kasi araratay wantan Pugaro barangay Pugaro no kumusta mo sitwasyon dalitan araratan sa mga pataktakot niya dagupan Nathan sa pangkukulkulan magano manaya tayo ay amigo tayo ya naandian matlay bilay manaya aya si former mayor former vice governor former mayor Sikato na balay na Malasiki at na maliw mat provincial vice governor ay amigo tayo yan naandin lay bilay due to cardiac arrest ay amigo tayo si former Malasiki mayor former Pangasinan vice governor Oscar Lambino Punto por punto kay atong Remo. para sa kaalaman ng lahat ito pong si dating vice governor Lambino ay nagsilbi bilang presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan. Makikita ang kanyang pangalan at pirma sa mga provincial ordinances noong taong 2004 at 2007 respectively. Punto por punto kay atong Remo. Nansaman at sararaman ya kapanaunan da. So, governor ng Saman is Victor Agbayani, if I'm not mistaken. Si Katumot Nathan, si Katumot Iso, vice governor ng Saman. Manaya si Vice Governor Lambino, very active, dati former governor at LP Pangasinan spokesman. Punto por punto kay atong Remo. Si Katumat, so dati din siyang kabahagi ng League of Vice Governors of the Philippines kung saan nagsilbi siyang Secretary General noong 2002. Punto por punto kay atong Remo. At wala pa naman ho tayong update kung saan nakalayag yung kanyang bangkay pero sasabihin din ho namin sa inyo yung sa lahat ho ng mga nakikinig ho sa atin kung saan ho natin pwede tayong makilamay sa labi ng ating kaibigang former Vice Governor ng Pangasinan, Oscar Lambino. At sa grupo po ng DWJE Radyo Pangasinan 88.1 FM ay lubos pong nakikiramay sa lahat ho ng mga naiwan, lahat ho ng mga kamag-anak ni relatives ni former Vice Governor Oscar Lambino ang ami pong pakikidalamhati po sa pamilya. Dapat kumunot pantungtungan tayo ay kinay. Pantungtungan tayo itong mga nakalipas na bagyong Luis, bagyong Dolphin, Habagat, yan. Pag-uusapan sana natin pero ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ay itong bigas na ipinamabudmod. Punto por punto kay atong Remo. Dapat hindi nyo na masyadong pinupolitika yan, pati bigas dyan. Alam nyo, meron ho silang inilabas. Ito na namang isang vloggerist na kung saan
at tinutukan na naman niya ang bayan ng Bayambang at naglabas si Mayor Ninya ng isang mensahe na wala namang koordinasyon, walang malinaw na koordinasyon, ha? Walang malinaw na abiso sa kanyang tanggapan, kung kaya't nilinaw ni Bayambang Mayor Ninya Jose na walang malinaw na koordinasyon o opisyal na abiso mula sa provincial government o Pangasinan sa kanyang tanggapan o sa local government unit ng Bayambang hinggil sa pamamahagi ng bigas sa kanilang lugar. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon kay Jose, nais niyang linawin ang usapin upang maging malinaw sa publiko kung sino ang nangasiwa sa naturang pamamahagi at kung sino ang naging proseso ng koordinasyon sa pagitan ng provincial government at ng LGU ng Bayambang. Punto por punto kay Atong Remo. Iginiit ng alkalde na mahalagang magkaroon ng maayos at opisyal na koordinasyon sa pagitan ng mga tanggapan ng pamahalaan, lalo na sa mga programang direktang nakakaapekto sa mga residente. Punto por punto kay Atong Remo. Kailangan din malinaw kung kailan isinagawa o isasagawa ang pamamahagi, sino-sino ang mga benepisyaryo at kung ano ang naging batayan sa pagpili sa mga ito. Punto por punto kay Atong Remo. Sinabi ni Jose na hindi niya layuning hadlangan ang anumang programa para sa mamamayan, kundi nais lamang niyang matiyak na maayos ang koordinasyon at tama ang impormasyong na ipaparating sa publiko. Punto por punto kay Atong Remo. Patuloy namang hinihintay ang paglilinaw mula sa Provincial Government of Pangasinan hinggil sa naturang usapin. Punto por punto kay Atong Remo. Nakaagaw ng pansin sa atin yan sa paglabas ho ng isang Facebook page na kung saan ay parang sinisisi pa itong si Bayambang Mayor Ninya Jose patungkol ho dyan sa ipinamamahagi ng provincial government o sino ka mang ahensya na nagbigay ng tulong para sa kanilang mga kababayan ho dyan sa bayan ng Bayambang. Por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Kamakailan lang ha, kahapon lang ata, kasama ko yung station manager natin na si Joselito. At may pinasyalan ho kaming isang alkalde at inabutan ho namin na nagre-repack ata ho sila o inaayos yung mga bigas na nagkakahalaga ng 10 kilo yung bawat sako. At nakita namin, tinanong din namin yung isang mayor na inabutan ho namin sa kanyang bahay kung saan ito mapupunta. Sabi niya, para sa lahat ho ng mga affected. Hindi affected yung mga nakalista doon sa DSWD. At kinumpirma ho natin kung saan ho galing yan. Galing ho yan sa pamahalaan ng national government. Galing ho sa opisina ng Office of the President kay BBM, ang ating Presidente Bongbong Marcos. 10 kilo ho yan. Baka mamaya mairibag yan tapos lagyan ng logo at sasabihin nila galing na naman sa kanila.
Nagtataka lang ho ako dahil parehas o yung kinalalagyan ng 10 kilo na yon. Tapos may logo. Iba naman yung logo na galing doon sa national. Pero may ipinamudmud din ata ang provincial government na parehas. Aywan ko lang kung saan galing yan. At meron ho tayong nakuha na litrato dyan at ikukumpira ho natin kung ito nga ay galing sa national government o galing sa provincial government. At condolence din pala sa nanay at lola ni 5th District Board Member Louis Sison dahil namayapan na rin po siya. At hindi pa ho natin nakuha yung mga detalye kung kailan ho yung libing. Nanay din po ito ni former Villasis Vice Mayor Butch Sison. Lola din ito ni Councilor Jamil Sison. Condolence sa lahat ho ng pamilyang Sison dyan ho sa bayan ng Villasis. At speaking sa Villasis, katext lang ho natin yung former councilor, tumakbong mayor pero hindi naman ho pinalad si Rustico Raposas. At good morning din sa ating kaibigan dyan na si Freddy Cabanilla. Nakalipas na ho ang 21 minutos. At pakinggan ho natin yung pahayag at paglilinaw ni Bayangbang Mayor Niña Jose Quiambao. Magandang hapon po sa ating mga minamahal na punong barangay at mga kabalayan sa buong bayan ng Balon, Bayambang. Nais ko lamang pong bigyang linaw na walang naging formal na koordinasyon o opisyal na abiso mula sa provincial government sa aking opisina o sa LGU Bayambang hingil sa pamamahagi ng bigas. Nais ko rin pong linawin na wala po akong ibinigay na utos na tanggihan ng mga nasabing bigas. Sa halip, minabuti ko pong agad na ipagbigay alam at ipakiusap sa ating mga punong barangay na tanggapin ang mga ito upang matiyak na hindi masasayang ang tulong at sa halip ay maipamahagi sa ating mga kababayang higit na nangangailangan, lalo na ngayong nakakaranas tayo ng kalamidad. Mahalaga rin pong tandaan na ang anumang tulong na ipinagkakaloob sa ating mga kababayan ay nagmumula sa pondo ng gobyerno. Mula ito sa buwis ng bawat bayambanggenyo at Pangasinense. Kaya nararapat lamang na ang mga tulong na ito ay makarating sa mga tunay na nangangailangan ng maayos, patas, at walang pinapanigan. Ang hangad lamang po natin ay matiyak na ang tulong ay makarating sa mga tamang benepisyaryo, lalo na sa mga pamilyang higit na nangangailangan ng suporta dahil sa mga nararanasang kalamidad. Nakakalungkot lamang po na ang tulong na inilaan para sa ating mga kababayan ay ginagamit ng ilang tao para sa kanilang mga ambisyon sa politika. Ang ayuda ay para sa tao, hindi para sa politika. Anumang tulong mula sa ating pamahalaan ay higit na magiging makabuluhan kung ito ay tatanggapin at ipapamahagi ng maayos, patas, at walang anumang kulay politika. Sa huli, ang pinakamahalaga po ay ang kapakanan ng ating kababayan. Maraming salamat po.
Malinaw na malinaw ho yan, ha? Oh, singlinaw ng tubig dyan sa ilog ng Bayangbang. Masaksak ba mo ni? Masyado kayo mapolitikan maong. Pati yung bigas na yan na dapat na ipamudmud nyo. Ano yung ginawa ninyo? Oh, nagplano kayo na makipag-coordinate, kasagsagan ng bagyo, ng bagyong Luis, bagyong Maymay, ni hindi man lang kayo nagpakita. Ni wala man lang kayong lugar na pinuntahan. Tapos kung makapagbatikos kayo dyan sa inyong mga vloggerist, akala nyo napakalinis nyo. Dapat sana nung kasagsagan ng bagyo, nagpakita ho kayo. Yung mga nalunod na mga bahay dyan na halos hindi na makita, dapat hindi, yan ang dapat napuntahan ninyo. Hindi yung andun lang kayo sa Provincial Disaster Coordinating Council at minomonitor nyo sa TV kung ano ang nangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay atong Remo. Tapos kung makapagbatikos kayo, makapag-utos kayo sa mga vloggerist nyo, wagas! Punto por punto kay atong Remo. Ay, happy listening muna. Kay former councilor Imong Vallejos at saka si Kap Makmak ng Poblacion Oeste. At ganoon din, magandang umaga din kay Kap Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Ay talagang numaminsan at unsulang kamot at sararaya yung papaw dito at Facebook page. Luor la atay ken gamit da ya political leak no igang ganda. Ibaga da araramay dapat ya gawin ta araraya ya wadtan no so ko pamadtan ya operator natan na political leak. Walay bayar da araratan, binayaran na provincial government, tapian batikusan dalabat, araramay kalaban da, politika no 2028. Punto por punto kay atong Remo. Akaskatan niya, alunutan kumot, parehas ira, parehas. May sakay, kasagsagan na bagyong Luis, si Mublay may dolphin, maong may bagyong dolphin, agmat masyado na agtimot masyadong alit na, tapos habagat, tapos may bagyong Maymay, si Katuman, ang gandatan, kapigal labat, si Mabi, karuman labat mo. Amay sakay mat, tanta tulalante, tawad labat at abong to, at 5 distrito, hindi, aglabat na rin ng sukamumukatan to, provincial government, 5 mat, inga na, 5 mat, ken, provincial government, nirang nang to labat, ako monitor labat, at sama amay monitoring iran TV. Alaga rin to no, paano to ang sitwasyon, dapat, personal mo nang pinupuntahan yan. Kung nasaan yung affected na mga barangay, dapat nagpakita ka. Hindi yung nagpapakita ka lang pag yung papalista kayo sa gikonsulta. Punto por punto kay atong Remo. Ang bilis-bilis yung magpalista, ang bagal nyo naman kumilos pag may baha. Punto por punto kay atong Remo. Magbabalik ko ang programang Punto por punto kay atong Remo. makalipas ng ilang patalastas. Magbabalik ang punto por punto kay atong Remo.
Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Heto na, heto na, heto na! Heto na naman ang mga nagbabagang balita. Punta naman tayo dyan sa bayan ng Mangaldan at kumustahin naman natin kung ano na ang kalagayan ng mga nandyan. Partikular na ho dyan sa Barangay Anulid. Ay mo, may sakay mo di tanay. May mayor mo na Mangaldan. Nga agbon na nanang sumumukatan to. May amay lay adalap di tan. Barangay to.
At makakaparayam ho natin ang isa sa mga residente ho dyan na kung saan ay alubog na rin ang kanilang barangay. Malapit ho yan sa barangay hall. At kumustahin din natin si Anolid Barangay Kapitan Marisa Consayco. At tawagan ho natin ang ating kaibigan dyan. Ito dapat ang ating magiging kapartner, si Kumari. Kumari Mar, good morning! Good morning, paring Renato. Yeah, good morning. Kumusta? Good morning, partner. At ikaw nga dapat ang kukumustahin ko kung kumusta na ang baha dyan sa Barangay Anolid. Ito partner, no? Hanggang ngayon, baha pa rin, mataas pa rin yung tubig. Mahina siyang, no? Mahinang mag-subside yung tubig dito sa amin. So, kahapon, actually 2 araw na kaming nag-rescue ng mga nagbigay ng mga ayuda sa mga, lalong-lalo na yung mga senior citizens natin. Anong binigay? Anong binigay mo, partner? Anong binigay mong ayuda? Nag-ayuda kami ng mga bigas, mga dilata, at mga noodles. No, yun ang mga immediate kailangan ng mga senior citizen natin. Bagamat limitado yung binibigay natin dahil sa makakaya lang natin. In fact, yun ang kailangan lalong-lalo na sa mga lolo't lola natin dito sa Barangay Anolid. Personal mo, partner, personal mo ba ang pera yung pinamigay mo? Tawa ng Diyos, personal ko ito. Lahat ng ibinigay namin na mga ayuda, na more than 200 na ayuda yung binigay natin kasi nga nakakaawa, no? Nakakaawa, may mga evacuees na nasa senior citizens building sa tapat mismo ng ating tindahan. So, yan yung mga ginagawa natin na kaunting tulong sa mga nangangailangan. Hindi pa rin na bumababa yung tubig, partner. Mataas pa rin. Ganun. Mga nasa may lampas tuhod ba o ano? Kahapon hanggang tuhod, lagpas tuhod kahapon. Ngayon, nasa baba ng tuhod na lang. Medyo malalim pa rin. So, ibig sabihin hindi pa passable yung kalsada papunta ho dyan sa barangay? Passable na rin sa mga matatasang sasakyan. May dumadaan na rin 3 wheels like tricycle, no, may mga motor na rin, pwede na rin medyo passable na rin siya, partner. So, anong ginagawa ni Barangay Kapitan Marisa dyan, partner? Sa bagay, kumari mo naman ata si Kapitan. Hindi ko siya So, anong ginagawa ni Kapitana dyan? Sa tingin ko naman, nag-iikot naman siguro si Kapitan. Bagamat bihira kong makita dito mismo sa area ko, hindi ko rin monitor yung galaw nila. So, hopefully, gano'n ang dapat niyang gawin. No? Isa-isahin niya yung mga, lalong-lalo na yung tinatawag namin looban na mga kabahayan. Kasi kung dito lang sa iikot sa may main road, talagang wala namang baha doon. Doon talaga sa mga looban. Yun yung natin, partner. Parang katulad din pala ni Mayor dyan ng Mangaldan, si Mayor Bona Parayno. Ni agmumot na nananang, so mumukatan to. Ni wala man lang nakikita kung saan siya pupunta ng mga barangay para maghatid ng tulong. Yan din yung kapitana mo dyan. No? Magkapit bahay na kayo dyan sa barangay hall pero hindi mo rin nakikita. Ano, partner? Medyo gano'n na nga, partner. Hindi ko masyadong baka nakakaligtaan ko rin. Opo. Meron na bang pinamimigay na rin na tulong ang administrasyon ni Mayora Bona Parayno dyan sa Mangaldan, particular na dyan sa Barangay Anolid? Sa
aking palagay, sa akin nakikita si Vice Mayor yung nagbigay ng kahapon nagbigay ng mainit na arroz caldo. Arroz kaldo. At least merong pinamimigay itong si Vice Mayor. Kaysa naman yung kay Mayor. Kay Mayor wala talaga eh. Hindi mo nga makita yung anino niyan. Buti pa yan, yung Vice Mayor yun na yan at nagbigay din ng kahit na paano. Uminit din ang mga sikmura ng mga kababayan mo dyan sa barangay Anolid, partner. Tama yung partner. Actually si Vice Mayor yung nakikita ko nga na umiikot, nagbabahay-bahay, nagbibigay ng mga painit. So, Tsaka yung may sige, go ahead. Ay, Opo. Go ahead, partner. Opo. May mga nagbo-voluntaryo din po na mga kapitbahay, nagtutulong-tulungan po kami. No, mas maganda rin 'yon na may yung bayanihan ay buhay pa rin dito sa Anolid. Nagbabayanihan yung mga kapitbahay din dito. Nagtutulungan, nagluluto ng mga mapapainit din ng mga arroz caldo, ganun po. Di bali, partner, dahil meron ka namang USAID galing sa ibang bansa at pagtsagaan mo munang tumulong dyan. Balita ko kung kahit hindi nakakapunta, hindi nagpapakita si kapitana dyan dahil baka natatakot na labanan mo at palitan mo bilang kapitan. Hindi naman partner. So, partner, matanong ko lang, mga ilan na yung nandyan sa evacuation center ninyo? Ang tingin ko, partner, 2 pamilya to, partner. 2 pamilya. Siguro mga 10 yan. Yes, kasi may mga sila. Yung kasi konti po yun, partner. So wala. Gaano ba kalayo yung barangay hall dyan sa eskwelahan ninyo? Ay, malapit lang, partner. Mga lang ito. 100 meters lang to. So bahana kung na rin yan, lubog na rin, pumasok na rin ang tubig sa eskwelahan? Pasok talaga hanggang bewang. Hanggang bewang? Nako, kawawa naman talaga kayo din. Talagang malalim. Catch basin din pala ang barangay Anolid. Talagang catch basin itong area namin, partner. Nakakalungkot talaga hanggang ngayon, pero ito pa rin doon. So wala pa namang naiulat, partner, wala pa bang naiulat dyan na may nagkasakit na o itinakbo na sa ospital? Dahil siyempre, pag ganyan na yung lalim, prone sa dengue at saka sa leptospirosis na yung mga sakit dyan. Sa ngayon, partner, mga nakukuha kong mga report dito, yung mga pumupunta dito mismo sa area ko, ay yung may mga alipong, no? Alipong nga, hindi ko yan pinapabayaan na gamutin din sila. Mayroon kami kasi ditong konting parmasya din, na yun din yung sinusupply ko rin sa mga, alam mo yung mga paano hugasan, paano i-prevent yung gano'n na mga skin diseases na nakukuha nila dito sa baha. So yun yung mga partner, yung mga alipungasa ngayon pa lang, no, na nakukuha natin mga repaired at pumupunta mismo sa lugar ko, sa area ko mismo. Buti na lang, partner, dahil andyan ka, ano na kaya ang kalagayan ng barangay Anolid kung sakaling wala ka na dyan na kahit na papaano, nakakaambag ka ng tulong, partner. Talagang ganyan tayo, partner, sa ating mga kababayan, no, na walang ibang magtutulungan kundi tayo din lang. So hanggat sa may tayo, partner, bibigyan natin itong mga kababayan natin sa maabot ng ating kakayahan. So ganun din, partner, na hinihiling ko sa mga nakakarinig ngayon dito na pansin din natin yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung aray lugar ya aga naaabot ng sararatay kenta yung gobyerno.
Hanggang po ni Sukyan, hanggang po ni distribution niya bala, siya ng lapod provincial government partner. So balita, ay provincial government at manghihiterla ko no na 10 kilos. Partner, gawan datan. Talaga talaga yun, nangangailangan niya bulas. I-monitor mo pa ditan kulan nyo partner ditan ba mangaldan o wala lay simmabi araratay iterda ta wala aramay arom ya balay ya akawa laray atin kilos siya balas ang kuantan no pigara paano tong karakel so nadederwan na provincial government at satan niya balas. And one thing, wala mo't may iiter na national government the same 10 kilos na balas san anay may nanlapo national government, san anay mo't sunan lapo provincial government parehas 10 kilos tan partner kaya na nangyo baka naani at na dubli-dubli okay lang tan ang gano'n man dubli-dubli kilan tan basta dakel so na iter na provincial government and national government. Punto por punto. Kay atong Remo. Teriata katanatang amin niya na ibabagay yan, gobyerno tayo kay totoo may experience niya 2 days yapan panito niya ayudan sa rarayay kapitbahay tayo o dyan ay talagang atansukin ka gangun ka saran si kami salamat yung ganong magmulag ng papasalamat lalo latan na ito 10 kilos sa ibabagayan galing at provincial sa national government. Sigatut partner. Talaran mo tan partner, i-monitor nyo tan na karuman amo. Diyan balay na kalasyaw at ag-distribute lay provincial government na 10 kilos ya balas ditan. At diyan Santa Barbara mat wala mo't lay simmabe ya i-distribute na ya 10 kilos ya balas pero nalapo mo national government under the office of the President, di man Malacanang. Salamat ya balbalan tan partner noong sabitan diya ulit matumun. Dapat mandasal kilan tanay kumunot unsabi tan kulkul yulay mayor buna ditan. Tapi antato yalaan tutay barangay yo tapi nang tumot nontoy klase sitwasyon yun ditan natan. Partner. Sige lang po nga partner. Man-shout out ka lang partner. Piano nadengel damot. Arad sararatay kin. Tanara may panawagan mo. Saratay ka amay mo. Ratay manangaro ditan. Kin lugar mo partner. Siyempre, unang pasalamat ko. Shout out ko. Aray team ko dyan. Si Marites. Ay Marites. Manag-Marites tan. Atan sukaw ko lang mo partner tapi naalaton namin sa balita atan si Marites Marites kumaring kaya dyan yun kumari dyan partner sige kumari yan amin sige partner go ahead partner batin mo laran namin. Shout out ko lang mga ito sa LA Minimart, siyempre, partner. Siyempre. Partner ni Sir, ayuda sa rarayay, kapitbahay ni Jaot, Anolit. LA Minimart, Centro Mercado, Barangay, Anolit. Tikaraso, amin niya kaibat. Yaman iterod saray ayuda sa senior citizen tayo. Okay. Alam mga partner? Thank you partner at mabuhay ka at magandang umaga sa lahat ho ng mga nakatutok at nakikinig ho dyan sa Barangay Anolid, Mangaldan. Punto por punto kay atong Remo. Wala ni. So, 12 minuto bago man alas 11. Anto lang magkasisukanan.
Antoy, Alotolantan, Senyor, Councilor Imong. Bali-bali ko mo no walay awit minan gan, husilito na ani. May kumon, may tamos, ya walay puntito. Medyo abay kumulan tawayan man niya klase sira. Ayaw mo tayo si Joselito. So gabay ton pananganan niya lanang Star Plaza, Jerry's Grill, at Robinson. Wala na eh. 10 minuto. Punto por punto kay Atong Remo. At greetings muna tayo sa lahat ng mga nakatutok ho dyan sa palengke ng Santa Barbara. Andyan ho si Jada, pag gusto nyo ng mga sariwang manok at mga bagong katay na baboy, hanapin nyo lang dyan si Emily Victorio, dyan ho sa palengke ng Santa Barbara, Poblasyon. At binabati rin ho natin yung mga nakatutok ho natin na mga kaibigan dyan sa New Honky. Andyan ho si Manager Ma'am Gigi Lim. Hoy, nakatutok habang nakaupo itong si Flor de la Cruz, si Lea Pascua, Creselda 12 at saka si Cleope Gamboa. Nang nanyutan, iditanood nyo Honky, no kaloob mo, amay danom. Hanggang wala ladkin siguro, wala ladpog, so karalumtutan. Dagupan, ang galing. Ay, manaya, Joselito. Maungingan, anunutan ko niya. Kumusta yung tema, tararatay? Managdait, ditan at Sandy's Tailoring. At good morning kay Alan. Dadaanan na namin yung ipinatahin natin dyan, Alan, ha? At kumusta rin, good morning si My Dear Resuelio. Yan. At saka si Ate Tess. Araramay kaabay mo, may malabir, araramay matalangatang, dahil mula isang idararatan. At least medyo atay makinam ni tanay, medyo balig. Untan mo, tiyamandargal, si Gemma Resuelio. Marielo Lambino. At syempre, watay nanay, Lita Resuelio. Sarang tulay mong tulitan. Punto por punto kay Atong Remo. Kumusta na rin siguro ang bayan ng Lingayen? Wala man ang tao naririnig ng mga report na nanggagaling dyan sa Provincial Disaster Coordinating Council. Walang report! Parang tayo na ang tanay. Si Camila Laso, manlilimer, ang gano'ng panon to para na idalat at na itermiya balita para si kayo. Atay Provincial Government, ang gapong balot, sunadengal mulitan.
taan takot araramay empleyado. Ya, no mga lakay impormasyon at sikara kaukalan ni kuno, ya, ang karaw kani na clearance at amuda. Paano tayo sirin, nakamatan, no, ang turaratay, sakit, ang turaratay, ano pag, kulang kayo na impormasyon. Nakatutok din pala sa office ni Board Member Noel Bince ang kanyang mga staff. Yan ho si Tess Baranda. Joe De Jesus. Andyan din si Gia. Rani Fernandez. At siyempre yung kabiyak ni Doña Tess Baranda, si Paring Boy. Paring Boy! At siyempre si Orlando Laportesa. At good morning sa inyo dyan. Tapos shoutout din, sabi ni Pare Felix at saka si Elizabeth Jose dyan ho sa Barangay Minyan East. Si Pare Bobby at saka si Manang Esther naman dyan sa Barangay Katablan. At siyempre si Paring Marvin, kalma muna! Shoutout din sa lahat ho ng mga councilors ho dyan sa syudad ng Ordaneta City. At bukas ho, maririnig nyo at mapanood ninyo dito sa ating himpilan radyo paborito, ang nag-iisang radyo sa buong mundo na lubos nyong pinapakinggan mula alas 6 hanggang alas 11. Andyan naman ho si Kuyang Dennis at saka si Kuyang Errol sa umaga. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Wala kasi suin nyabig na Pangasinan. At syempre, kasumpal to taray, wantan malay, untumok kitampol. So, idol na balay, only in the morning. At may programa matnumbuloy ko ya, PAM, kukantura wa. Antulamay, gamay to ni bagamay PAM. In English ko la, please assist me. Parehas siya may programa na pasakay malay balitan bin malay. Dan siyempre amay adengalan nyo nun naman saray balitan na matwa na kapaborito Joseph Bacani. At wala na ho tayong oras. At bukas, magpapatuloy ho natin kasi didiscusin ho natin bukas yung pagpapalit ng hepe dahil may bago tayong hepe ngayon dyan sa syudad ng Ordaneta City. Ayusin ko lang ho yung video at para mapakinggan nyo kung ano yung nangyaring turnover kahapon na dinaluhan namin ni Manager Joselito. At andun ho ang ating butihing police officer in charge, Provincial Director, Police Colonel Dennis De Leon. Good morning, sir! At nakasama nyo sa technical side at maraming salamat ho sa inyong pagtutok, sa inyong panonood, inyong pakikinig dito lang sa programang Punto por punto kay Atong Remo. Hanggang bukas muli.
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Iran Balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, maluto kila. Alas 11 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479.